Mga minamahal kong kapatid kay Kristo, sa araw na ito ay magbabatian tayo ng Happy New Year. Pero ang ilan sa atin ay hindi makabati kasi sa ating kalooban, nasabihin natin, bakit ako magsasabing Happy New Year? Eh, sad ako. Wala akong trabaho dahil sa COVID. Namatay yung kamag-anak ko, kaibigan ko, na hindi ko nakita. Pagkatapos sasabihin kong happy. Pumasa ako sa board exam, pero nakaburol si nanay. Happy. Nag-suicide yung anak ko dahil sa depression. Happy. Paano tayo babati ng Happy New Year? At nasabihin natin, new? Ano ang new? Magbabago lang tayo ng number. Pero feeling ko luma pa rin. Feeling ko I'm getting old day by day. At walang kwenta, walang lakas, walang excitement, walang enthusiasm, walang wonder, walang awe. I feel old. And then you say, Happy New Year. Year of what? Another year of malas? Another year of typhoons and earthquakes? Another year of volcanic eruptions? Another year of destructive calamities? Year of what? Year of the ox daw. Eh ano ang ibig sabihin noon para sa atin? Mga minamahal kong kapatid, ang mga ganitong damdamin ay naiintindihan ko at tingin ko ay naiintindihan nating lahat. Pero kahit hindi tayo makapagsabi ng happy sapagkat malungkot yung ating kapaligiran, pwede pa rin tayo magsabi ng happy kung didikit tayo, sasandal tayo, uugat tayo, uupo tayo sa kandungan ng ating Panginoon. Because the Lord is always new. The Lord is the real fountain of youth. And with the Lord, everything is an opportunity for happiness. Kung titingnan natin ang kapaligiran, wala talagang dahilan para maging happy. Wala talagang dahilan para maramdamang bago. At lalong nakakatakot, ano pang malas ang ibibigay ng 2021. But we can wish one another Happy New Year, provided we say, Happy New Year in the Lord. Happy New Year of the Lord. Happy New Year opening with the Lord. With the Lord, we can be happy. With the Lord, everything is new. And this is not the year of the ox. This is the year of the Lord. And if God is with us, who can be against us? Ang pangalawang dahilan ng ating pagdiriwang sa kalendaryo ng ating simbahan ay motherhood of Mary. Mary as mother of God. Ibig sabihin po noon ay ang mahal na birhen ang nagbigay ng katawan sa anak ng tao. Nagkatawang tao ang ikalawang persona ng Santisima Trinidad at siya ay dumaan sa sinapupunan ng mahal na birhen. The duty of a mother is to conceive. And after conceiving, to carry in the womb for 9 months. And after carrying in the womb, to give birth. And after giving birth, to nurture. Ang totoo, mga minamahal kong kapatid, ang pagiging ina ay hindi lamang gawain ng mga babae na may daladalang sanggol. Ang pagiging ina ay tungkulin nating lahat, lalaki o babae, tayong lahat ay dapat na ina. Anong ibig sabihin? Lalaki o babae, tayong lahat ay dapat na ipaglihi ang ating Panginoong Hesukristo. We must conceive of the Lord by the power of the Holy Spirit. We must conceive of the Lord and allow the Holy Spirit to dwell in us. We must conceive of the Lord and allow the Holy Spirit to speak to us, to speak through us, to speak with us, and allow the Holy Spirit to be the only power of our lives. Ang pangalawang gawain ng ina ay magdalang tao.
tayong lahat magdadalang Diyos. Ang ibig sabihin, yung lalaki walang sinapupunan. Subalit, lalaki o babae, meron tayong kalooban, meron tayong puso, at doon sa puso natin, dinadala ang Diyos. Ang nanay pwedeng magdalang tao sa sinapupunan, ang lalaki o babae pwedeng magdalang Diyos sa kanyang kalooban. And that is our duty. And after carrying the Lord, we give birth to the Lord. Ipanganak, lalaki o babae, pwede nating ipanganak ang Panginoon. Hindi mula sa sinapupunan, kundi sa pamamagitan ng ating buhay, sa pamamagitan ng ating halimbawa, sa pamamagitan ng ating pagtuturo ng mabuti, sa pamamagitan ng pagpapatawad, sa pamamagitan ng pakikipagkapwa-tao, pagmamalasakit, pagsasabi ng totoo, paninindigan para sa katarungan. Ang lahat ng ito ay pagbibigay silang sa ating Panginoon. At sa huli, ang tungkulin ng nanay ay pakainin mula sa kanyang dibdib, mula sa kanyang sariling laman, ang kanyang sanggol. Pakainin natin ang Panginoon sapagkat siya ay nagugutom. Nagugutom ang Diyos? Nagugutom ang Diyos sapagkat ang Diyos ay pumili na ang mga dukha, ang mga naaapi, ang mga nasa laylayan ng ating lipunan, siya ang larawan natin. Kung nagugutom ang ating kapwa-tao, si Jesus ang nagugutom. Kapag nilalapastangan ang ating kapwa-tao, ginagahasa ang ating kapwa-tao, winawalang bahala ang karapatan ng tao, si Jesus ang umiiyak, si Jesus ang ginagawa ng ganoon. At ang tungkulin ng nanay, ipagtanggol ang kanyang anak at ipagtanggol ang Panginoon na nasa mga dukha na nahihirapan. Ang pagiging ina ng mahal na birhen ay hamon para sa atin na maging ina para sa bawat isa sa atin. Sa pamamagitan ng pamumuhay, paglilihi sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, sa pamamagitan ng pagdadalang tao, pagdadalang Diyos, hindi sa sinapupunan, kundi sa ating kalooban. Sa pamamagitan ng pagsilang, sa pamamagitan ng ating halimbawa, sa pamamagitan ng ating mabubuting gawa, sa pamamagitan ng pag-aaruga kay Jesus, hindi sa pamamagitan ng gatas o pagkain ng sanggol, kundi sa pamamagitan ng pagmamalasakit sa mga nahihirapan. Ang pangatlo na pinagdiriwang natin sa unang araw ng Enero ay World Day of Peace. Babalik tayo sa ating pinagsimulan. Hindi ka nga makabati ng Happy New Year kasi hindi ka happy. Nasabihin natin, let us celebrate peace on New Year's Day. Eh, nasaan ang kapayapaan? Mayroon pa rin gyera sa ibang bahagi ng mundo. At kung wala mang gyera, ang daming lumuluha sa ibabaw ng libingan ng kanilang mga mahal sa buhay na namatay dahil sa COVID-19. Paano tayo magsasabi ng peace? Nag-aaway-away ang mga tao. At yung vaccine, pinag-aagaw-agawan, at ang natitira ay yung mga walang kapangyarihan. Ano ang sagot para dito? Bakit wala tayong kapayapaan? Sabi po ni Pope Francis, ay ibalik natin ang culture of care. Culture of care. Yung pag-aalagang muli. Hindi self-care, kundi pag-aalaga sa ating kapwa-tao. Saan natin ito natanggap? Noong ang dugo ni Abel ay sumigaw sa lupa sapagkat siya'y pinatay ng kanyang kapatid. At ang sagot ng kanyang kapatid ay, "Am I my brother's keeper?" Ang sagot natin, mga minamahal kong kapatid, we are our brother's keepers. And when we do not care, when we do not keep our brothers and sisters, when we do not reach out, then there will be no peace. Hindi natin kailangan ng gyera para mawala ang kapayapaan. Hindi natin kailangan ang krimen para mawala ng kapayapaan. Hindi natin kailangan ang paglabag sa batas, ang kalapastanganan, ang terorismo para sabihin natin wala tayong kapayapaan. Kapag walang pagmamalasakit,
kapag walang pag-aaruga para sa kapwa-tao, walang kapayapaan. Let us restore the culture of caring, the culture of compassion, because there will be no peace in the world. Justice will not be restored if we forget how to care. Why should we care? Because we are men and women in relationship. We are men and women in communio, in communion. Ang ibig pong sabihin ay, no man is an island. Walang nabubuhay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay nabubuhay para sa isa't isa. We are men in communion. That is why we must care. And if we do not care for one another, we end up losers. The world will not have peace, and you will not have any peace in your heart. Ang araw na ito ay happy if you are with the Lord. It is new if you are with the Lord, because this year is the year of the Lord. Ang araw na ito ay Mother's Day, at tayong lahat, lalaki o babae, mother na kailangang namumuhay sa Espiritu Santo, nagdadalang Diyos sa ating kalooban, isinisilang siya sa pamamagitan ng ating halimbawa, at inaalagaan siya sa pamamagitan ng pagmamalasakit sa kapwa-tao. Ang araw na ito ay araw ng kapayapaan. Restoring the culture of care. Why? Because God cares. And God showed His care for us by giving His only begotten Son. And no care can be greater than that. If we learn how to care, if we learn how to be mothers giving birth to Jesus in the world, this year, 2021, will be the best year of our lives. Against all odds, my dear brothers and sisters, Happy New Year. Against all odds, let there be peace on earth. Against all odds, let Mary be our mother, and let us be mothers for one and all. Happy New Year, and may the Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit.